What's up guys? So, ayun, ang video na ito ay para I'm 40 in my right car. Bitches change, yeah, I like I ain't all this. Getting money, nigga, that my main. what's up guys? So, it's me, Sweet Bicolana. So, ang video na ito ay naisip ko gawin para magpasalamat po sa inyong lahat. 1 year YouTube channel, and gusto ko magpasalamat sa lahat ng suporta nyo mula sa aking mga pamilya, kaibigan, at sa aking mga YouTube friends na palagi nakasuporta. Gusto ko lang din thank you sa mga members and lahat na super chat. So ayun, maraming salamat sa inyo guys. Dahil sa inyo yun ang nagawa ang aking YouTube, and sana tuloy-tuloy pa din yung mag-support nyo kay Sweet Bicolana. What? Ganun din po ang gano'n. Support ko din po sa aking mga vlogs, mga YouTubers. So, ayun po. Again po, maraming salamat sa patuloy na suporta. Salamat po sa aking mga super chatters and members. Maraming salamat po sa inyo guys. And gusto ko lang din balikan yung enjoy ko akong simula ako dito sa YouTube. Gusto ko lang din magpasalamat kay Fred for Kitchen. Wala na, hindi ko na itutuloy itong pag-YouTube kasi isa siya sa mga tao na nag-push sa akin na kumbaga ituloy ko ang aking pag-YouTube. Maraming salamat sa kanyang support at lalong-lalo na din sa Team Panga. So, kamusta na kayo? Kamusta na yung Team Panga? So, yun. Tuloy lang tayo. Tuloy lang small YouTubers. Tuloy lang tayo guys para sa pangarap. What? Charot. So ayun po. God bless po sa ating lahat. And goodbye. Hanggang dito na lang po. Bye.